Hello mga kalemon! For today's video, papakita ko sa inyo ang nangyayari sa aming farm dahil ang kuya ko nag-spray pala ng herbicide and pakita ko sa inyo na yung mga kugon medyo namamatay na sila. So, ayan. Yung area na yan. Kung saan lang naman yung may mga kugon, yun yung inisprayhan ng kuya ko. So, let's go. Yung herbicide pala na ginamit ng kuya ko na para pang spray, yun siya yung demolition. So, hanggang pati ugat ng kugon. Kasi sabi nga niya, kung mag-try kami magtanim ng ibang tanim, like for example, yung mais, hindi siya lalaki kasi maanghang daw yung ugat ng kugon. Kaya kailangan matanggal muna. So, ayan na nga, naging dilaw na sila. And, kaya tayo sa taas. Habang nakikita nyo yung background ko, nakikita nyo yung dinadaanan ko na dilaw na siya yung mga kugon. That was, sabi ng kuya ko, 5 days na raw yan. Yung area na yan na nilagyan niya ng herbicide. Yan, kikita nyo yan. Ayan, pakyat tayo sa taas. So, yan yung view dyan banda sa lagpas ng aming tubig or drum. And ayan yung aking the best partner na aso. Yan si Brema. So, pagpasensyahan nyo na at umiikot-ikot ang aking camera kasi hindi mahigpit yung pinaka-holder niya. Ayan. And also, yung pansin ng bilbil ko, yung background na lang. Maganda ang background. So, ayan si Crema and Lamon. Yan, napaka-sweet ni Lamon. Tsaka si, ang nasa likod, yan yung si Batik. So, sige lakad. So, yan na nga, malawak na yung na-sprayhan niya. And i-update ko rin kayo kung ano na yung itsura niya. So, aakyat pa tayo sa taas sa pinaka-boundary namin para makita nyo rin kung ano yung view and yung plan namin na lagyan siya ng view deck sa taas. So, samahan nyo ako at hinihingal na rin ako. Yan, itong area na to, dyan ko palagi sinusuga yung aming mga kambing. Yan, so medyo kalbo-kalbo na siya usually kasi tinatali ko yung kambing dyan malapit sa itong mga ipil na to. And doon pa sa taas yung ating pupuntahan at nakakahingal umakyat. So, mahaba-haba na lakad at mga gano'n na. Magpapahinga-hinga ako konti, kagaya niyan. Nauna na yung mga aso. So, andito na ako sa medyo taas konti. Kinat ko lang. Kasi, syempre, mahirap. Grabe ang hingal. Yun, sa baba. Dun sa baba ako nakikita. Dun ako galing. Tapos, ayun ang sa likuran ko, yan yung view. And, yan yung area na yan is Subic. And, dito na nga, halos malapit na tayo sa boundary. Kung nakita nyo yung isang puno doon, yun sa taas. Yan. So, pupunta pa tayo. And, tuloy lang ang lakad. Iniikot-ikot ko kasi syempre nagpapahinga ako. So, ayan. Ganda ng view. O, diba? And, andito na tayo sa isang puno na medyo malaki kanina. Pero ayun pa sa taas ang aakyatin natin ng isang puno. Nilagyan na ng kapatid ko pala ng ginras katiran na niya ito. Yan. Tapos yung area na yan, merong landslide area yan.
So, nakikita. Pag dyan ka sa taas, makikita mo kung saan yung area na mayroong landslide. Pero, luma naman na siya. Tapos, ayan. Ayan, mga gingrass cutter. Hello, Krema! So, let's go. And now, andito na tayo sa aming boundary. And, ito pala ang puno na ito. Yan yung white lawaan, which is nadaanan na ito ng sunog, pero okay pa rin siya hanggang ngayon. And yan yung aking anak and kuya ko and si Krema. So yan si Batik and si Kutim. So ayan yung view dyan. Ito yung plan namin na lagyan siya ng view deck ang area na yan. So ideal ito sa mga hikers, sa mga mahihilig sa nature, and syempre of course yung mga sanay umakyat sa bundok, yan, ideal to sa inyo, very refreshing ito. And someday magkakaroon din tayo ng ano tawag dun, parang camping site siya, pero aayusin pa namin. Yan, hello Kim. Yan. And sa ngayon still we are developing the area. As much as possible, i-maintain namin siya as natural talaga siya. And, yan yung white lawaan. Maraming sunog na, ilang sunog nang dumaan dyan. May sunog pa nga siya, ayan, nakikita nyo. Pero, hindi siya natinag, still alive. So, grabe, maganda pala yung white lawaan. Hindi siya nasusunog na puno. So, ayan. Dito tayo sa kabila. And, gusto kong silipin sa boundary namin, meron ding area ng landslide area, pero I wish na makikita ko siya. I wish na marating ko mamaya. Yun, ayun sa kabila namin yung na landslide, medyo bago-bago pa yan, pero pupunta ako doon kasi andun yung anak ko, naglakad siya kasi sisilipin namin. Pero ewan ko lang kung marating ko siya dahil medyo yung talahib medyo mataas-taas pa hanggang baywang. So, yun doon, pinuntahan namin doon. Subic yung area na yan. So, bababa pa doon. Medyo malayo-layo pag tinignan. Yan. Ayan na nga. Bumalik na ako, hindi ko narating yung sabi kong area. So, kailangan ng bumaba and medyo mahirap. Tingnan nyo naman, oh. Baka mamaya mapunta pa tayo, maggulong pa tayo sa baba. So ayan na, ano na kami, baba na kami kasi hapon na rin. Ayan ang area, ayan ang tsura, ang ganda-ganda, ganda, so relaxing, ideal talaga sa mga hikers, adventurous na mga people. You are welcome here. So, yan. Thanks for watching. And, umikot na naman ang camera ko. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Baba na ako.
So guys, tinanggal ko yung pinakalagayan nito. And let's go down. Let's go down na. Ayan. Hawakan ko na lang. Total, meron naman akong stick. Para at least pag nagsalita ako, maliwanag na maliwanag. Grabe yung bundok namin, no? Nag-grass cutter kami dun sa taas. Dun sa taas na taas. Ayan. Nakabaston ako. Kasi matarik. Yeah. Kuya ko. Ay. Ay. Yeah. Yan nga. So, kasi last na lang tong battery na to. So, itong area na to, kanina lang siguro na-sprayhan ng kuya ko ng herbicide. Pero the rest, na herbicide na mga yan. Yan o. Na-spray na ng herbicide, demolition. So, ganyan ka-epektibo. To, ilang araw na to? Ilang araw na tong spray mo? 5 days? So, in 5 days, ayan ang itsura ng mga kugon.